Minat naman pa ni ito, ito. Yeah. Suking ulan dito eh. Bahala dito ang mais. Lamig kay gusto ang mais. Mais dahil lechon baboy. Daog na itong panilutuan niya. Nagyaka. Kaya lamig kay magkao magyaka. Dahil magkinamot. Lamig kay kinamot mga palangga. Nga ito na ito. Ganahan dyan ko magkaon nga magkinamot. Ang ulan, puting kusuda ang ulan. Ito. Dili na siya crispy. Crispy. Kanyang buntag. Sayo pa na siya crispy gamay. Pero dahil siya crispy. Ito naman. Ang salamig iyo. Kalang. Tingnan. May lamok. Hindi na. Gutom din kayo. Daghang tagpadit ibutang pero anong crispy lang tayo. Itong crispy pag yung maraming kamtak. Crunchy tayo ko. Ito lang. Alamig yung puki akong kanon kay mais. Hindi nga ko kaog mais kay di ko nagod sa mga sabukid nun. Mais pod. Ang mama dito, mais pod, yapon. Magkumay po sila pero mas kongit sila ang mais. Magkumayag na mga estudyante. Estudyante rin magkumay ang mga kondah ko lang ng mais. Isting ko sa una, eskwela ko, akong balon mais. Kaya babuan dahil bulad nga kundi di perito gi. Ang sana nga itong gi sugba, lamin na kayo ay. Nakakayo may ano as kahoy kay dito may mga akong paghuman ginok daday yun kaunong kung elementary pa ko bisag tol kaya mo balay sa eskwelahan gusto ko magbalong kaya maibog ko anang nabi ka sa bukid bigla magpuyo ilag ka magbalon sila labi na postong mahong saging nag-uyak ako ng kung dili uyak ginamos ang sud at pag bulad kaya babaw lang na ganahan kay kuan ba ako yung mga classmate na sa una nga tabahong gusto na ko ginana ko kuya doon ang amo ang balay na mas ko mama yun namin ako na itong himoon paggawas na mo ato ni classmate nangayo ko siya sudan kanon salo ko ay ko malis mo nandoon man dagan-dagan na pero di balik kung balik hindi nga ako mukha ang ganit salo ko sa classmate ngabi nito ka nagpapin niya ko tapos sa ana hindi ka na baglang mo kasi nag-spray magta ko nung sila basta mo kaon dapat lechon unahan daw ang unod anya ka sa panit ay kung unahon daw nimo ang panit hindi ka naman taon sa unod tingilingig na dali ka sumuhan dali ka nilungigan